bira sa tagal namin hindi nagkita ni Manoy eh. So what is your business take here? Oh. Si Grace no eh. Sige. Let's spray. Ikaw, mag-spray mo na. Guys, babalik ang Lakay Tracker. Andito pa rin tayo sa Saskatoon, Flying J. Natapos ko lang mag-shower. May last call tayo. Tinext ko si Manoy. Sabi ko, Noy, nandito ka ba sa Saskatoon? Sabi ko, magkita tayo. Kain tayo, sabi ko. Niyayaya kong kumain si Manoy, Courts. I'm sure sa mga tropa, subscribers, viewer, familiar siguro sa atin si Manoy. Ayan. Tagal ng panahon na hindi kami nagkita. Ngayon may pagkakataon kasi pauwi naman na ako ng Winnipeg. Nakita nyo naman sa previous video vlog natin, nakapag-unload tayo. Tapos itong load na to diretso na ng Winnipeg. Ngayon naligo ako rito. Tinext ko siya, pupunta daw siya rito. Magmi-meet daw kami. Niyayaya ko siyang kumain. Kain sa labas. Hindi pa naman ako kumakain eh. Antayin ko lang siya guys. Prepare ko lang itong mga ano ko, shower kit ko. Bilang natin itong shower kit natin. Alright. At least presko na tayo. Antay ko lang siya guys, on the way na daw siya. Okay na nga pala oh. Ay! Ayun oh, si Manoy oh. Yes! Naka-RAV 150. Wow! Teka mo nga rito! Pabungo muna ako guys, na nakakaya naman kay Manoy. Yun oh. Okay, so yung jacket kasi baka mamay malamig. Tapos may jacket tayo. Let's go guys. Tara. Ay! Kumusta? Ay, ako. Hug tayo. Ang bira sa tagal namin hindi nagkita ni Manoy eh. Wow! Big shout out kay Manoy oh. Nagkita kami yan. Tara. Sige, teka, i-check ko lang ito. Spatan naman natin itong RAM ni Manoy. Ayan oh. Sana all 5.7 liter. Isa ba? Nag-give 4x4 Himas check natin. Tara guys. Sige kaya parumihan ko tong ano mo Noy. Hindi, marumi na to eh. Ang sasakyan mo. Sus, galing na, gwapo. Okay lang ba sa'yo yung camera, Noy? Okay lang mag-vlog tayo. Sa tagal ng panahon di tayo nagkita, mag-vlog naman tayo. Okay, pare-pares tayo eh. Gusto mo ba? Kahit ano gusto mong kahit ano gusto mo. Doon tayo sa Steakhouse, akong bahala. Steakhouse? Oo. Ha? Ang tagal kong makabawi-bawi naman ako sa'yo sa tagal natin hindi pagkikita. Almost 5 years guys. Hindi, kuha lang ako, pagkape lang ako, ikaw pakainan kita. Ano ba yan? Ha? Di, ano, Chinese food? Ano gusto mo? Wala ka dyanan. Ha? Steakhouse. Mayroon saan ba steakhouse diyo? Paano yung mga, paano lalaki yung mga muscle ko niyan kung
Kailangan ko steakhouse. Sige, sige. Kain tayo sa steakhouse. Guys, kakain kami ni Mano sa steakhouse. Wala kang pasok na? Wala, nagabakasyon ako. Bakit? Magka-camping kami. Oo nga, tayo mag-camping kahit nga kami ni Mrs. Bakasyon ako. Ini-schedule ko rin yung yung time camping din namin ng mga yung ni Mrs. at mga bata. Basta summer, camping. Marami yung one-off basta summer. Yan ang gusto ko sa'yo At saka isa pa ka mo, ngayon summer talaga yung time para lumabas. Kasi ito yung ang tawag nito, ma-enjoy mo talaga. Guys, sa Q-line nagkalat ang Q-line yan. Kaya papunta yan, bagong trailer yun. Oh, Q-line. Shout out dyan sa lahat ng nanonood kay Lakay Tracker. Yan. Lahat ng mga viewers, subscribers natin sa YouTube, Facebook, big shout out sa lahat sa atin. Itong kamusta? Buti nakadaan ka dito sa Saskatoon. Bihira. Kaya nga kaganina nung nandito ko, buti ka pa, muscle yung... Ayan, kaya nga sinasabi ko sa'yo, hindi tayo pwede kumain sa... Kailan steak yan? Steak kumain ka rin. Ako borderline ako Naku! Kailan yung huli nating pagkikita sa inyo? Mayroon kaming vlog ni ni Manoy doon sa kanila. Inimbitan nila ako doon, pinakain nila ako doon. Kaya ngayon ako naman ang bahala. Steak tayo. Diyan tayo sa Canadian Brew House. Ano? Canadian Brew House. Ano yun? Yung brew house, may beer sila? Hindi naman tayo magbiber. Hindi tayo magbiber kasi magdadrive ako. Kakain tayo. Sige, doon na lang. Doon lang? Pambala ka. Ikaw ang taga rito kung saan ang steak. Steakhouse tayo, no? Steakhouse, guys. Kain tayo sa steakhouse. Sauce Welcome to Saskatoon. Welcome to Saskatoon. Welcome to Saskatoon, guys. Kita mo Wala, marumi. Okay lang yan. Sana all makakuha rin nito balang araw. Ako, ayan. Marumi ngayon, It's okay lang yan. Walang panahon maglinis. Tinatamad. Kapag ito yung pinanghihila mo sa RV mo, no? Mayroon ding camper si Manoy. Nakita ko sa sa mga post niya sa Facebook. Ayan. Camping kami Thursday hanggang Lunes. Kaya nag-book na lang ako. Ngayong week na to? Okay. Thursday hanggang Lunes? Haba. Saan yung plano? Diyan lang sa mga bata, sa yung parang kwan sa atin ba, yung parang tawag na, yung merong mga monkey bar, yung mga ganun ba? Para sa ng mga bata kids. Yan. Itong kasi ang truck ko safety niya sa May, June, sa July 1 safety niya, kaya maghingi rin ako ng 1 week. Mamamasyal din kami ni Mrs. Magka-camping din kami. Baka sakaling makapag-US kami, hopefully. Makapag-US. Nag-US kami last year Nung last year? Punta kami ng Wyoming. Ito yung dala ko. Ito kasi pangmalakasan to. Sa akin yung pilot lang. Pero pwede naman yung sa amin sa pilot. Talagang naman niya yon. Sagad na talaga sa weight. US kami last year. Ayos naman to. Maganda na yung climate ngayon, guys. Kaya it's time to rock and roll na. Yan. Tapos sa winter na naman, siyempre trabaho na lang tayo yan. Basta winter, talagang bunal choy yan. Hindi ka makakalabas talaga masyado sa kasi especially yung mga bata. Yung mga bata lang naman dito ang natin kailangan nating bigyan ng panahon at pagkakataon. Tama. Summer, ayun. Pag winter, siyempre may school sila, pero siyempre ganun talaga, hindi ka basta makakalabas dahil wala ka naman pupuntan, puro snow no? Yeah. Busy kayo? Mahina. Yeah. Mahina biyahe namin ngayon. Mahina ngayon. Yeah, pati din sa amin. Sa tarif na yan ni Prestram.
Ay, hindi na masyadong mahina, yung steady lang pero talagang meron talagang mga biyahe dito sa Canada na mahina talaga. Sa amin medyo ramdam ko kasi minsan talagang umaabot ako ng mga 2 months na to na nangyayari sa akin na puro below average yung miles na nakukuha o yung revenue na nakukuha kaya medyo abonado ng konti ngayon meron talagang slow time, abonado ng konti kaya. Pero sana bumalik din para sa ganun everybody happy. Wala na yan, di ba? Marami na. Malapit naman yata yung truck mo, si Cordapia, no? Wala, asawa ni Lord man. 1 taon na lang na next year kapag kami pagkakataon. Hopefully kaya pinagtsatsagaan lang niya, tsaga-tsaga lang. Ano pa rin si Cordapia, guys. Cordapia, si Cordapia. Marami si Cordapia, si Bulbotron, si Tanggol, Alex. Meron ng bago ngayon, Alex. Kay Mark, Bortagol na rin kay Pinay Tracker. Big shoutout nga pala sa ating kababayan kay Marco Pinay Tracker yan. Asan siya ngayon? Papunta yan dito Ay sayang naman, hindi man lang makapagkita-kita para sa ganun. Sinabihan ko pero malaki yung karga niya, oversize, papuntang Indiana. So papunta siya dito diretso. Shout out na sana mapanood ni Pinay Tracker to. Ayan yan, Mark, kasama ko si Pinoy. Lahat ng kasamahan ko sa Q-Line, shout out. Yan. Para hindi din sila magsisilos. Lahat na kayo dyan. Lahat na kayo dyan. Legend na si Victor, yung kapatid ko sa Pilipinas, si Pinoy Maniho. Shout out. Shout out kay Pinoy Maniho. Nakikita ko yung picture ni Pinoy Maniho. Ang saya-saya na niya ngayon. At saka mayroon siyang steady sa sa church. Nakikita ko sa church yan. Tapos misis niya, anak niya, happy siya ngayon, guys. Shoutout sa lahat. Shoutout sa lahat, shoutout sa inyo. Ayaw. Tagal-tagal mo rin hindi nakapunta dito. Nung huli tayo nagkita, nakarating na ako sa bahay nila Manoy na na nila ako noon. Tagal na yun 5 years na yun. 5 years na ba yun? Hindi, kasi simula ako mag-owner operator noon. Kasi simula kakuha ko kay Cordapia noon. Kuha natin kay Cordapia kaya. Mga kulang 4 years na siguro. Hanggang kailan ka dyan? Pauwi na ako ngayon. Inantay, nung nag-text ka sa akin, may last call na may reply si Manoy. Sabi ko kaya muna. Siyempre andun na ako bukas din naman sa Winnipeg Hindi naman tayo nagmamadali sa load Kaya okay lang, hindi ako nagmamadali sa load kaya ayos lang yan. Iwan ko lang kung dadaan pala dito si Mart sa portal. May kwan siya pilot siya Okay. Galing yata, 2 pilot niya galing Edmonton. Ang ganda nga yung nyo na ang ganda nga yung mga ganyan mga load nyo kasi siyempre talagang malaki yan. Sana hopefully one day masubukan din yan. Ay, subukan mo yan, kaya yan. Masubukan din ngayon yung truck ko hindi pa pwedeng ilipat. Antayin ko na lang muna siguro balang araw may lilipat din natin. Ayun sa Canadian guys, andito tayo sa The Canadian Brew House. Ito uncut na ito vlog namin ni Manoy Rona ito. Ano ba to? Bukas sila Bukas sila. Bukas ba? Siguro, open kita. At saka ngayon regular days Okay. May mga tao naman siguro dyan. Okay lang siguro mag-vlog sa loob. Okay. Vlog sa loob. Tayo sa loob. Alright guys, let's rock and roll. Okay. Mga dyan, dyan na lang yung mga yan. Tara guys. Taas naman nito, parang matatapilok pa yata ako The Canadian Brew House. Yes!
pan eh, kita-kita din minsan. Okay. Kapag, hello, they just get in. I don't know if it's way to... Oh no, it's all good. Is it okay with the camera? Oh, that's sure. That's okay. Just doing a little video vlog, so Yeah, no worries. thank you. A couple menus for you guys there. There you So go. what is your business take here? Pardon me? Business take. Steak? Yeah. We just have our steak sandwich. So Ito, yung ramen steak. no, just our steak sandwich. It might be on the other side of the menu actually. Wala na ang stick dito. Oh, ito na lang. Oh, this one. Sure, of course. This one. Yeah. Alright, guys. Thank you. Guys, ito na po. Nagdadating pa yung pagkain. Sabi. Thank you. Is there anything else I can do? Oh, good, thank you. Masarap. Guys, tara kain tayo. Ayan, oh. Oh. Ito. Tapusin lang namin yung pagkain namin ni Manny dito. Balik tayo sa pag-uusap kasi nakakaya naman kumakain kami. Nandyan kayo na nakatingin lang sa amin. Ano yun, no? Oh. Say grace, no? Sige. Let's pray. Ito, mag-pray mo na. Jesus name, amen. Kain tayo guys, kain. Balikan namin kayo mamaya. Guys ihiwain ko na. Hindi siya matugo. Hindi matugo guys, oh. Walang kadugo-dugo yan. Tayo. Ito isang subo na ito guys, Sige, tarahin mo. Oh, isang subo na to para sa inyo ito. Marami talagang gutom sila noon ito. Oo. Ayun. Ito lang. Beef. Kain. Sige. Guys, kukunin ko na rin yung pagkakataon dito. Nandito kami ni Manoy. Alam ko si Manoy. Neutral ito si Manoy, no? Lahat na tayo dito sa Canada. Ayan si Boss Mark. Alam ko maganda yung mga content niyan. Siyempre, tuloy-tuloy lang natin magbigay ng magagandang ano sa mga tao. Tsaka, Yung mga comment guys, hinihinil lang mag-comment kasi nakaka-trigger din eh. Oo, nakaka-trigger. Yung Oo. nagbabasa, Oo. ay, comment din ako nga. Hindi Oo. pinapanood ng lahat ng video. Kaya, wag guys. Kasi may ibang tao na hindi open-minded. Hindi open-minded. Magagalit ka agad, mag-react. Kaya, Oo. ganun talaga. At least ngayon, okay na. Yun lang guys. Kaya peace out na tayong lahat. Sarap pa buhay dito sa Canada eh. Yes! Guys, atid na ako ni Manoy. At least nalinawan na. Tara, atid na ako ni Noy. Hindi malaglag yan. Malaglag. Hindi. Ang laki ng pick up mo Noy. Ha? Ang laki ng pick up mo. Luma na to eh. 2014 to. So? 2014. Hindi lang masyadong nagagamit kasi nagagamit ko lang. Alam mo na kung nasa bahay, nakauwi ako. Totoo yun. Kasi katulad na yun. Sa akin, hindi naman ako nakakapag ano eh. Kaya anong nangyayari eh. Laman. Gusto ko sanang bumili pa ng ano. Hello. Kasi hindi na, wala rin naman gagamit. Tama na yun. Sayang nga eh. Gusto kong bumili ng SUV. Pero hindi na magagamit eh. Gusto kong SUV kasi pang long drive. Alam mo yun. Kasi ito matagtag to eh. Oh, matagtag pala. Yeah. Okay. Kasi sa gulong. Alam mo yun. Yung Ang laki kasi. makakuha ng humps. SUV. Ganda. Pero utang na naman. Buhay natin dito sa Canada, yung mga tao akala nila siguro katutak ang pera mo, pero ang totoo eh lahat yan utang eh. Utang talaga lahat yan. Sige, ito na lang. Ito, matagtag diba? Ayan guys, atin na ako ni Manoy. Pa-picture ako dun sa record up tayo mamaya. Picture tayo doon. Papost ko sa Facebook. Alright, let's go. Okay. Alright guys, ayan, nandito na kami. Ang taas naman dito Noy. Akala ko matitisod ako.
Picture tayo. Teka, ilagay ko lang ito. Tapos aalis na rin ako. Yan, picture muna kami guys, picture bago ko umalis. Ayan guys, no, napanood yung video vlog natin. Oh. Thank you ulit kay Manoy. Salamat. I'm Pinoy Tracker, big shout out sa'yo. Sana one time magkita-kita tayo. So paano, uwi ka na? Uwi na, ikaw. Oo, alis na rin ako. Ikutan ko lang truck mamaya, tapos diretso na. Ingat sa biyahe. Oo, salamat. Sige. Ingat. Until next time na ha. Papawi ako sa susunod. Okay. Sige. Pang burdagulan. Wow. Burdagulan. Laki ng gulong oh. Okay, ingat. Ayan guys, nakarating tayo rito sa Baluarte ulit ni Manoy at nagkita-kita, masayang pag-uusap. Alright guys, ayan no, nakapag-collab kami ni Manoy. Ayan. At least kahit pa paano okay na yung sitwasyon ng kapwa Pilipino dito sa Canada. Nag-ayos-ayos naman na. Dinilit ko na rin yung video. Para sa mga tao specifically sa video kong ito, i-close ko yung comment. Ayoko may mag-comment dito sa video na to nang hindi maganda. Kaya ita-turn off ko yung comment section para walang maging problema. Ayan. So hanggang sa muli natin pagkikita guys. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. Next video vlog natin, uwi na tayo ng bahay. Baka nandun na tayo sa bahay. Peace up guys. Bye. Lakai Tracker.